ang kwento ni Tombi. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Shally. Taong 2009, Probinsya ng Kapis. Maagang naulila si Shally Samba sa edad na labing anim. Siya ang nagsilbing nanay sa mga kapatid. Maagang namulat sa hirap ng buhay. Nag-asawang muli ang ina. Habang ang nakakatandang kapatid naman ay nagkaroon na din ng pamilya. Kaya sinikap ng dalagang obligahing buhayin ang dalawa pang maliliit na kapatid. Pili, ang kapatid mo ha? Ilang araw o buwan na wala Habang wala ako, ikaw na muna ang mag-alaga sa kanya. Chepoy, habang wala ang ate, huwag ka magpapasaway ha. Nandito naman si nanay mamayang kapi. Wika ni Shally sa mga kapatid. Ate siya, umuwi ka kagad ka ha. Wala mag-aalaga sa amin eh. Kung pwede lang sana na wag mo kaming iwan ni Jepoy. Wika ni Billy Gusto ko man, Pero kailangan ko tong gawin para mabuhay tayo. Basta, ipangako niyo mag-iingat kayo ha. Tugo ni Shally Sabayakap sa mga kapatid at pinapakita ang pagiging matatag. Pinipili niyang pigilin ang mga luha para sa mga kapatid. Sa murang edad, ito pa lamang ang unang beses na mawawalay siya sa pamilya. Hindi din malinaw sa kanya kung saan ba ito pupunta. Ang tanging dalangin ni Shali ay gabayan siya ng Panginoon sa naging pasya. Bitbit -bit ang maliit na supot na may iilang damit. Sumakay ito sa bus papunta sa Iloilo. Sinasabi sa sariling kahit anong trabaho. Basta kumita lang ng pera at maipadala sa pamilya. Gagawin niya. Oining, saan ka pupunta? Parang ka. Tiket mo. Uwi ka ng konduktor ng bus. Sabayabot ng tiket kay Shally. Manong, hindi po ako naglayas. Susunduin po ako ng tiyahin ko sa terminal. Basta po, ibaba niyo ako sa mismong tagbak ha. Doon ko po siya hihintayin. Tugo ni Shally. O siya, sige na. Libre na ito. Total, maliit lang naman ang espasyo mo sa upuan. Basta mag-iingat ka iha. Kaliit-liit mong bata eh, wala ka pang kasama. Delikado ang panahon ngayon sa mga tulad mo. O siya, ako na ang bahala kung mausap sa driver. Mag-iingat ka iha. Muling ng konduktor. Naku, talaga ho. Salamat ha. Hulog po kayo ng langit manong. Masayang tugon ni Shally. Bagaman may dalang pera, eksakto lang ito pamasahe sa pupuntahan. Sa pagpapatuloy ng kwento, ibinaba siya sa mismong terminal na sinabi. Napalibutan si Shally ng napakaraming tao, pero hindi naman naging dahilan ang murang isip para maloko ng iba. Matalinong bata si Shally. Habang nakupo sa hintayan ng mga pasahero, Meron tumabing ale sa kanya. Kung hindi nyo na itatanong, may pagkamadaldal si Shally. Kaya sa unang tagpo nila ng ale na nagpakilala sa pangalang aling Mirna, tinanong ni Shally kung kaya niya bang magtrabaho bilang washer sa isang kainan. Nakuhinig. Sige nga, tumayo ka at kaliit mo. Pero sige kung talagang desidido ka magtrabaho. Tara na, andyan lang ang kainan malapit dito sa terminal. Halika na, pwede ka nang magsimula ngayon. Wika ni Aling Mirna. Talaga ho? Naku, maraming salamat po Aling Mirna. Hayaan niyo po, sisipagan ko po ang trabaho. Maaasahan niyo po ako palagi tugo ni Shali. Akala noon ng bata, magiging maayos na ang lahat. Mabait naman ang ale at may kaya sa buhay. Nakapagtapos lahat ng mga anak, maliban sa panganay na tawagin na lang natin sa pangalang Banban. Ito ang katulong niya sa pagluluto sa karinderiya Sa anim na anak ni Aling Mirna, ito ang pinakamabisyo at nanatili sa poder niya. Ngunit dahil biuda naman si Aling Mirna, mabuti at kasama niya ang binata. Wala naman itong pamilya, kaya si Banban ang nakakasama ni Shali sa karinderiya. Ah, Manong, paubos na po yung ulam na pananghalian. Maaga pa po eh. Magpapahabol ka pa po ba ng luto? Tanong ni Shally. Bagod ako siya, pero kung hihilutin mo ko, baka ganahan ako magluto ulit. Tugo ni Banban. Nakumanong, sira ka talaga. Baka marinig ka ng nanay mo at isipin pang... Naudlot ang sasabihin ni Shali nang bigla siya nitong hawakan sa bewang at akmang hahalikan. Nang biglang hinampas ni Shali ng takip ng kaserola si Banban sa noo. Shali naman, daw wala yata yung utak ko dun eh. Pabirong wika ni Banban. Naku, pag ako napuno sa iyo manong. Pagulungon ko yung ulo mo. Bata pa ako, no? Tugo ni Shali. Sabay tawa ng dalaga. Sa ilang buwan nilang pagsasama sa trabaho, tuluyang nahulog ang loob ni Banban sa dalaga. Mabait at masipag si Shali. Samahan pa ng pagiging maalaga sa sarili. Kaya mas lalong lumilitaw ang kagandahan nito sa paningin ng binata. Hanggang sa isang araw, karawa ng kapatid ni Banba na tawagin na lang natin sa pangalang Tina. Pang tatlong putaong gulang na niya ito. Hindi naman marami ang handa at kaunti lang ang bisita. Mga kaibigan ni Tina nauhaw sa alak. Habang nagliligpit si Shally ay niyaya nila ito. Pinaupo sa mesa katabi si Banban. -Ban. Alam ni Tina na matagal nang may gusto ang kapatid sa dalaga. Ang totoo, hindi na din lingid sa pamilya ang nangyayari sa tahanan. O siya, lights or hard? Banban, -ban, ikaw na nga maglagay kay Shally nahiya pa kayong dalawa. Huwag kayong mag-alala. Ako na ang bahala kay nanay. Wika ni Tina Sa baso lang ga, este siya. Pabirong wika ni Banban kay Shally. Nagtatawanan lang silang lahat. Habang si Shally naman, nakaubos na ito ng dalawang baso. Hindi naman yon sanay sa alak kaya maaga siyang nalasing at nakatulog sa lamesa. Banban, -ban, buhatin mo na. Hindi na niyan kaya maglakad. Iyatid mo sa kwarto niya. Mabilis palang malasing eh. Minadali mo yata banban -ban ang tagay. Eh. Wika ni Tina sa kapatid. Habang buhat ng binata, Naramdaman pa nito na kung saan nakakarating ang kamay ng lalaki. Hanggang sa pagising kinaumagahan, kasama niya si Banban sa kama at nakayakap pa sa kanya. Sa pagkagulat ng dalaga, tinulak niya ito at napaiyak. Ba Banban, anong ginawa mo sa akin? Paano na ako ngayon? Alam mo naman ang kalagayan ko eh. Marami pa akong pangarapan ban. -ban. Wi ka ni Shally. Ang dami mo namang drama. Nasarapan ka naman ah. Dami ng babae nagdaan sa akin na kagaya mo. Huwag kang mag-alala. Magkano ba ang presyo mo? Tugo ni Banban. -Ban umayos ka nga sa harapan ko, baka hindi kita matansyang hayop ka. Mapapatay kita eh. Labas, lumabas ka dito. Uwi ka ni Shally habang patuloy sa pag -iyak. Tumigil ang mundo ng dalaga na mga panahong yun. Hindi niya matanggap ang nangyari sa kanya. Lalo pat hindi niya alam na mga panahong ito kung paano magsusumbong dahil natatakot at nahihiya siya sa lahat. Makalipas ang ilang buwan. Nalaman ng dalaga na nagdadalang tao na siya. Nalaman ito ni Aling Mirna ngunit imbes na tulungan. Pinaglalagay pa nito ang mga damit sa supot at walang awang pinalayas. Ni hindi man lamang siya pinaglaban ni Banban. Sinulusulan pa nito ang ina. At sinabing inakit lang siya ng dalaga kaya may nangyari sa kanila. Bumuhos ang malakas na ulan. Tumatakbo si Shally papunta sa sakayan. Uuwi na lamang sana ito ng kapis nang bigla siyang nadulas. Sa lakas ng pagkabagsak sa sahig, dumaloy ang dugo sa hita ng dalaga. Tinulungan naman ito ng mga nakakita at dinala sa malapit na ospital. Ngunit huli na ang lahat. Nakunan si Shally at hindi na nasilayan na magiging anak ang mundo. Anak ko, anak, mga walang hiya kayo, magbabayad kayo. Simula sa araw na ito, sa harapan ng anak ko sinusumpa kong magdato sa kayo. Wika ni Shally sa sarili. Habang hawak ang walang buhay na anak. Miss, tahanan. Hindi makakabuti sa'yo yan. Magpagaling ka at kami na ang bahala sa anak mo. Mahirap mang tanggapin pero hanggang dito lang talaga siguro wika ng nurse. Nakalabas si Shally sa ospital. Tuliro pa rin ito at hindi alam kung saan pupunta. Ngunit may kung anong boses na bumubulong sa kanya. Habang naglalakad, may nadaanan siyang sementeryo at sa gilid nun. May nagtitinda ng kandila dali-dali namang bumili ang dalaga at umalis na sa lugar. Dala ang kandila. Pumasok ito sa loob ng sementeryo. Naghanap ng lugar na walang tao. Gumuhit ng pabilog at pinalibutan ito ng kandila. Hindi na niya makilala ang sarili ng mga oras na yun. Nang biglang nagpigkas siya ng mga katagang kusang lumalabas sa bibig nakadipa at paulit-ulit na sinisigaw. Mamatay ka. Hawak ang isang kantilang malapit ng maupos. Kinuyom niya ito sa kamay at hindi alintana ang init. Kasabay nito ang bulong na ipadala niya ang mga nais sabihin sa usok. Hinayaan niyang sumabay sa samyo ng hangin ang lahat ng sakit na naramdaman tuluyan itong nagpakain sa galit. Hinayaan niyang lamunin ang kaluluwa ng poot at ang tanging nais lamang ay makapaghigante. Oy mes, Gise, eh bakit dito ka natutulog? Hindi ka man lang natakot dito. Umuwi ka na nga sa inyo. Dako, nakadroga ka ba? tanong ng supulturero. Nakatulog pala si Shally sa lugar. Nakumanong. manong, pasensya na po ah. Hindi po. Nagpahinga lang po ko. Malayo pa po ang uuwian ko eh. Dito lang po ako nagpalipas ng gabi. Sige po, aalis na po ako. Tugo ni Shally sa bayali sa sementeryo. Makalipas ang ilang buwan, naging maayos na si Shali. Pinilit niyang malagpasan ng sakit dahil alam niyang may pamilyang nangangailangan ng tulong. Hanggang sa isang araw, may natanggap itong text. Hindi niya kilala ang numero. Sinasabing patawarin na siya nito. Natahimik naman ang dalaga. Nagulat ito nang biglang may tumawag sa kanya. Shelly, patawarin mo na ako. Kami nang naanay ko. Mahal namang kita eh. Pero natakot lang ako na ipadama sayo. Puntahan mo naman ako sa ospital oh. Nasaan ka? Nakilala niya ang boses nito. Walang iba kundi ang bumaboy sa kanya, si Banban. Manong, pwede po bang tama na? Gusto ko na po ng katahimikan. Kung pwede lang po, tama na. Nakikiusap ako. Tugon ni Shali dali-dali nitong binaba ang telepono. Nagpasya ang dalaga na magpalit ng numero. Ayaw na nitong magkaroon ng koneksyon sa pamilya ni Banban. Pero napaisip ang dalaga. Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Banban? Pero kung tama ang hinala na nagkaroon ito na matinding karamdaman. Tama lamang ang nangyari. Para hindi na muli nito gawin, ang pambababoy na ginawa sa kanya. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang keke. Taong 1996 Carles Iloilo Nabansagan itong keke noong bata pa dahil sa dami ng beses nitong nabukulan. Batang lansangan at pasaway, kaya palaging hinahabol ng ama ng pamalo. Keke, saan ka na naman pupunta? Ang init-init sa labas. Mamaya pag-uwi mo eh, amoy araw ka na naman ha. Sinasabi ko sa iyo. Pagdating talaga ng alas 5 at wala ka pa rito, Sintro ni Hudas na ang ipapalo ko sa'yo. Wika ng ama. Natawagin na lang natin sa pangalang Tatay Bonjok. Naku Keke, makinig ka sa tatay mo. Ako ni Minsan hindi mo na ako sinunod bata ka. Niloloko-loko mo pa ako. Hala dyan. dyan, ka sa tatay mo. Bahala kayong mag-ama. Wika naman ng ina na tawagin na lang natin sa pangalang nanay Bining. Naku naman tong si tatay oh. Malaki na po ako. Huwag po kayong mag-alala. Uuwi naman po ako eh. Sasamahan ko lang si Duyong. Munguha daw kami ng santol dun sa taniman ni na Sir Flores eh. Wika ni Keke. Eh bakit doon pa? Ang layo no na. Ah. Tsaka alam mo namang madadaanan nyo yung bahay nila mayang. Sige kayo, ihahapunan kayo mga yon kapag nagkataon. Pananakot ng ama. Ngunit kahit anong gawin nito, umaasta si Keke na wala itong naririnig. Wala din namang magawa ang ama kundi bigyan ng pangontra ang anak. Kahit ganong katigas at pasaway ang batang yun, Mahal na mahal siya ng mga magulang. Nag-iisang anak kaya masyadong napagbigyan sa mga gusto. Nilagyan ni Tatay Bonjok ng sintoro na yari sa basyawan ang maong nasuot ng bata. Binilinan niya si Keke na gamitin lamang ito kung kinakailangan. Hindi naman yon mapapansin dahil mahaba ang suot niyang pangitaas. Sasama ka na ba kayo? Tio Bonjok, isasama ko na po siya. Ha? Babalik naman po kami kagad. Magluluto daw po kasi ng jam si ate. Kailangan niya po sa school Masarap daw po yung sandol kaya mangunguha kami. Wika ng pinsa na tawagin na lang natin sa pangalang Duyong. Nagpaalam ka na ba Duyong kay Flores? Baka maraming bantay dun ha? Alam mo naman, Isang batalyon yung aso nun. Wika ni Keke. O siya, mag-iingat kayong dalawa. Huwag kayong magpapagabi. Alam niyo naman ang daanang yon. Mahirap at baka makasalubog niyo si Mayang. O eto, bote ng lana himag. Itago niyo sa bulsa niyo. Kapag kumuluyan, siguradong may malapit na aswang. Wala namang mawawala akong mag-iingat, hindi ba? Bili ni Tatay Bonjok. Sabay namang sumagot ang dalawa. May bitbit -bit na buslo si Doyong. Habang si Keke naman, ito ang nagdala ng supot. Habang binabagtas ang lapat ng palayan, sumisipol pa ang dalawa. Malayo ang lugar sa mga kabahayan at habang naglalakad. Nabaling ang atensyon nila sa maliit na kubo at sa nagwawalis na matandang kuba. Ito ay walang iba kundi si Mayang na siyang ginagawang panakot ng ama ni Keke. Kahit pasaway, nagawa pa ng dalawang magbigay galang sa alit. Uugod-ugod na ito at pansin ng dalawa na nag-iisa lamang sa tahanan. Magandang hapon po. Makikiraan lang po ah. Wika ni Keke. Abay mga bata, saan nang punta niyo? Naku, huwag kayong pumasok dyan. Delikado. Delikado wika ni Mayang sa dalawang bata. Napahinto naman ang magpinsan at nang akmang magsasalita pa sana. Biglang naramdaman ni Keke ang langis na nasa loob ng brusa. Napatingin ito kay Aling Maya habang pinapakiramdaman ang umiinit na bote. <coughs> Mga bata, huwag kayong maniwala sa matandang yan. Sige na, lakad na kayo. Maraming mga santol ngayon. Lalo na sa bandang kaliwa ng taniman. Wika ng hindi kilalang lalaki. Sige po, salamat ha. Tara na kayo. Hayaan mo na yung si Aling Mayang. Nakakatakot eh. Bilisan na natin ang makauwi na. Wika ni Doyong. Duyong, Kilala mo ba yun? Tanong ni Keke. Sino? Yung lalaki kanina? Hindi. Sana nga ba yung ke? Ang blis na maglakad nun. Tugo ni Duyong. Napaisip ang mga bata. Ngunit muling uminit ang bulsa habang kaharap ang ali. Kaya nagpasya na si Keke na magmadaling bagtasin ang lugar. Pinuntahan nila ang kaliwang bahagi kung nasaan ang sinasabi ng hindi kilalang tao. Nang makalapit ang dalawa. Bumungad sa kanila ang mga puno ng kasoy at santol na hitik sa bunga. Ke, matutuwa ang atin ito. Ang dami niyang magagawang palaman. Nako, akit na ako ha. Ikaw taga-salo. Wika ni Duyong. Oo nga no, ang dami ng bunga. Sige na Duyong, ako na lang yung manguha ng mga buto ng kasoy. Masarap yang gawing bandi. Eh. Tugo ni Keke. Ngunit lingid sa kalaman ng dalawa. Meron palang nakamasid. Hindi na namalaya na magpinsan ang paglipas ng oras. Habang abala sa paungua, may kung anong nilalang na lumapit sa kanila. Pareho silang nasa puno ng mga oras na yon. Napansin nila ang nakagapang at mabalahibong nilalang. Mapupula ang mga mata, maahaba ang mga pangil, pati na rin ang mga kuko. Du Duyong, may halimaw. Nasaan ka? Huwag ka ma. Uwi ka ni Keke -ke sa pinsan. Ke, andito ako sa kabilang sanga. Oo nga eh, nakita ko din. Paano tayo mga kababa niyan? Tugo ni Duyong. Hindi ko din alam eh. Paluwag na pala yung araw kinakagat pa ako ng antik ko. Tugo ni Keke. Tumaas ang tensyon sa lugar. Nang biglang sinuwag ng kung anong hayop ang inaketa nilang puno. Nagsisigaw na ang dalawang bata sa sobrang takot. Nagpalipat-lipat ng sanga si Keke. Dahil padami ng padami ang mga malalaking langgam. Habang nayuyugyog ang puno sumisigaw na ito ng tulog. Ngunit walang ibang tao sa lugar. Hanggang sa nakatapak si Keke ng marupok na sanga. Sabay bulusok pa ibaba. Bumagsak ito mismo sa likuran ng nilalang. Napasigaw ng malakas ang aswang. Hindi dahil sa pagkabagsak ng bata sa nilalang, kundi sa sinturong basyawa na dumikit sa katawan nito. Napabangon si Keke at kagad na lumayo sa aswang. Kumukulo ang bote sa bulsa at natapon na ito sa suot na maong. Umarap si Keke sa nilalang na hindi na nakabangon dahil sa nangyari. Tinanggal ng bata ang suot na sinturo na gawa sa basyawan. Hinampas muli sa nilalang. Hanggang sa unti-unti itong nagbago sa harap ng bata. Ikaw? Yawana? na. Ikaw ang nagpapunta sa amin dito ah. Aswang ka pala. Sige, dumapit ka at iahampas ko sa'yo tong sinturon ko. Uwi ka ni Keke. Ngunit tumawa lang ng malakas ang nilalang. <laughs> Bata, sa so oras na kumagat ang dilim. Tignan natin yung tapang mo. Hintayin mo. Konti na lang. <laughs> Tugon ang nilalang. Habang pinagmamasdan ang kapaligiran. Tinawag ni Keke si Duyong na umiiyak at nasa taas ng puno. Duyong, ayos lang ako. Huwag ka na matakot. Makikita nitong halimaw na ito yung hinahanap niya eh. Hoy, yalimaw na pangit, hindi mo ako masisindak. Kung gusto mo, luwapit ka ng makita mo ang inaanap mo. Pagmamalaking wika ni Keke. Aba, matapang ka. Tignan natin kung saan ka dadalhin ang tapang mo. Tugon ang nilalang sa bata. Kasabay ng pagdilim ng paligid, ay siya namang ungol ng aswang. Nang biglang may kumahol na aso at pasugod sa nila lang, Napaupo si Keke sa gilid ng makita na nilapa ng malaking aso ang halimaw. Asong may dalawang kulay, kalahating itim at ang kabila naman ay puti. Napatingala si Keke sa puno ng santol. Tinitignan ang pinsan. Bumaba na ito ng puno na may halong pagtataka at takot. Hanggang sa nakita na may nakasunod na tao na may dalang tungkod at sulor. Ito ay walang iba, kundi si Aling Maya. Mga bata, pilisan niya. Ano pang tinatanga niya? Kumilos na kayo at baka maabutan pa tayo ng kasama niyan. Bilis! Pagsigaw ni Aling Mayang. Maraming salamat po sa pagdating. Habang bitbit -bit pa rin ni Duyong ang buslo, hinawakan niya si Keke sa kamay at kagad nilisan ng lugar. Kasama ang matandang ali, binagtas nila ang daan pa uwi. Hindi makapaniwala ang dalawa sa mga nakita. Noong malapit na silang makatawid sa palayan pabalik ng baryo, uminto ang matanda. Habang kasunod sa likuran ang dambuhalang aso. Mga bata, ligtas na kayo dito. Buti na lang at naabutan ko pa kayo. Kung hindi, pagkain na kayo ng mga dahil sa lugar. Hindi taga dito ang mga yan. Pero dinatayo nila ang lugar kada sa sapit ang kabilugan ng buwan. Kaya ako nagbabala bago kayo pumasok. Pero hindi naman kayo nakinig. Wika ni Aling Mayang. Paumanhin po ah. Sa susunod po makikinig na po kami. Maraming salamat po sa pagligtas mo sa amin Aling Mayang. Sino po ba yung aso mo? Pwede po bang manghingi pag nagkaanak? Ang ganda kasi niya eh pabirong wika ni Keke. Dagtawa na naman ang mga ito. Dagdag pa ng ali. Hindi ito ordinaryong aso, kundi bantay at gabay ni Aling Mayang. O siya, sige na tumuwi na kayo. Hayaan mo, sa tamang panahon ay titignan natin kung mabibigyan ka din. Sa nakikita ko, isa ka namang mabuting bata at matapang. Panahon lamang ang makakapagsabi. Wika ni Aling Mayang Nagtatakaman ang dalawa. Nagpaalam na ito at umuwi. Inilihim na lamang na magpinsan ang tagpo. Nang sa ganun ay hindi na mag-alala pa ang pamilya. Ngunit ito ang nagbago sa kaisipan ni Keke nagpawala sa pagiging pilyo. Sa paglipas ng mga araw, naging masunurin na ito at hindi na sumasagot sa ina. Lahat ng ito ay dahil lamang sa kubang si Aling Mayang at dambuhalang aso. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig. Naitago na lang natin sa pangalang Thelma. Taong 2001. Probinsya ng Iloilo. Panggabi ang klase ni Thelma. Dahil sa kawalan ng pinansyal ng pamilya, nahirapan ang dalaga na makatapos ng sekundarya. Ngunit dahil sa pagnanais na makapagtapos ng mabigyan ng maayos na buhay ang pamilya, sinikap niyang magtrabaho sa umaga at mag-aral naman sa gabi. Anak Telma, pagpasensyahan mo na kami ng nanay mo ah. Kailangan mo patuloy magtrabaho para lang makapag-aral. Wika ng ama na tawagin na lang natin sa pangalang Rocky. hindi ka maagang nabaldado. Hindi ganito ang anak natin. Binihayaan niya tayo ng anak. Pero ni hindi man lang natin mabigyan ng magandang buhay. Wika naman ang ina na tawagin na lang natin sa pangalang ko rin. Niyakap na lang ni Thelma ang mga magulang. Hindi man sila mayaman subalit sa kahit anong paraan nagagawa pa rin nilang mamuhay ng patas. Nabaldado ang ama ng muntika na itong mamatay dahil sa isang aksidente. Dating driver ng taxi si Tatay Rocky at tagal ako naman ang kakanin si Nanay Kuring. Ngunit nababahala ang mga magulang ng dalaga hindi dahil sa trabaho nito, kundi dahil sa pasok sa paaralan marami namang pumapasok ng gabi. Ngunit madami din ang nadidisgrasya. Lalo na't mas laganap ang kababalaghan pagsapit ng dilim. Nako, mauhulin ako sa klase. Ano na naman kaya ang idadahilan ko? Nako, kailangan ko na talaga mag-ayos. Wika ni Telma sa sarili. Tenma, late like ka? Ako nga din eh. Nako, lago tayo kay Miss Sobel pag siya talaga ang unang klase. Pag siya talaga ang guro, nakakatamad. Tugo ni Rhea. Oo nga eh. May takdang aralin tayo, di ba? Naku Rhea, hindi pa ako nakakagawa eh. Pwede bang pakopya na lang? Iibahin ko na lang yung ibang sagot wika ni Telma. O siya, sige ito. Bilisan mo na't malapit na tayo sa room. Tugo ni Telma. Mag-aala siya na ng gabing yun. Nang makadaan sila sa pasilyo na walang ila. Ang paaralang pinapasukan ni Telma ay isa sa pinakamalaking pampublikong paaralan sa ilo -ilo. At mahahalatang luma na ang mga silid. Napapalibutan na ito ng mga puno na nagsisilakihang balete. Sa sobrang pagmamadali ng dalawa biglang natalisod si Telma dahil meron itong naapaka na matigas na bagay. Aray! Naku naman oh! Kung kailan nagmamadali munit na putol ang pagsasalita ni telma Nang mapatingin sa itas, may kung anong nilalang na nakatingin sa kanila. Sa sobrang kaba, hinawakan niya ang kasama sa sigaw na. Rhea, pakbo, bilisan mo, may kapre. Natatarantang wika ni Thelma. Saan? Buang naman to? Huwag kang ganyan, Delma. May hika pa naman ako. Tanong ni Rhea sa kaibigan. Halika na. Pag muna tayo. Baka madali pa tayong dalawa. Tugo ni Thelma. Malapit na sila sa silid na mapagtanto na wala namang tao. Nakalimutan ng dalawa na hindi pala yon ang silid nila tuwing Webes. Sa lapad ng paaralan, nasa kabilang gusali pa ang may ila. Napakalayo kung nasaan sila ngayon. Habang tumatakbo, nagsisipatay sindi ang mga ilaw na mas dumagdag pa sa kaba na nararamdaman ni Thelma. Ngunit hindi naman nakikita ni Reya ang sinasabi ng dalaga. Sumasabay na lamang ito sa kanya. Kung minamalas ka nga naman oh. Hindi pala ito yung silid natin ngayon. Malayo pa. Sana man nang magronda si namanong guide. Kinakabahan na talaga ako. ka ni Telma. Nang biglang may tumapik sa kanilang dalawa lalaki nilang kaklase na tawagin na lang natin sa pangalang Ronald. Ginulat niya ang mga ito at dahil sa sobrang takot, kumaripas ng takbo ang dalawa. Naiwan si Ronald sa lugar, patuloy lamang ito sa pagtawa. Habang sila Telma naman, hinihingal pa ang mga ito papasok ng silid. Naroon na ang mga kaklase na walang kaalam-alam sa mga nangyari. Akmang uupo na sana ang dalawa nang makarinig ang lahat ng malakas na sigaw. Galing yung kay Ronald sa hindi malamang direksyon. Dahil madilim ang ibang parte ng paaralan. Isang hilera lang ang silid na ginagamit. Dahil hindi namang gumagana ang ilaw sa ibang parte ng paaralan. Munit pag-araw ng webes, lumilipat sila sa ibang gusali dahil mas marami ang mag-aaral sa araw na yon. Hindi kagaya ng ibang araw na may ilan lamang ang may pasok. Sa pagpapatuloy ng kwento, hindi na lamang nila pinansin ang narinig. Nagtatawanan pa ang ibang mga kaklase. Ngunit hindi na mapakali si Telma na mga sandaling yon. Masama ang kutob niya. Paglipas ng ilang oras natapos na din ang klase. Ni hindi na nakita pa ng dalaga si Ronald. nakibit balikat na lamang si Telma at akmang lalabas na ng paaralan ngunit muli niyang nakita ang nakangising nilalang. Nagtataka si Thelma. Ang dami niyang kasama ng mga oras na yon. Ngunit wala sa mga ito ang nakakakita. Nagmamadali na itong lumabas at dumerecho pa uwi. Pagkarating sa tahanan, ikakwento niya sana ang nangyari sa mga magulang. Ngunit walang boses na lumalabas sa bibig sa tuwing sinusubukang magsalita. Ngunit binaliwala na lang ni Telma ang lahat. Inisip ng dalaga na dala ito na matinding takot. Kinabukasan. Maagang nagising ang dalaga dahil papasok pa ito ng trabaho. Binitbit na ni Telma ang uniforme para hindi na pabalik-balik sa oras ng klase. Abala ito ng umagang yon. Nang bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa prinsipal. Magandang umaga, Miss Galo. Kayo po pala. Napatawag po kayo. Tugon ni Telma sa hawak ng telepono problema. Pakisabi naman sa ibang upang pang kaklase na wag na munang bumalik ng paaralan dahil sa insidente kagabi. Minabuti ng paaralan na isara muna ang klase. Abisuhan mo na ang iba mong kamag-aral. Wika ng principal sa kabilang linya. Ha? Ano po? Ano pong insidente? Bakit miss miskalo? Ano po bang nangyari? Tanong ni Thelma, hanggang sa pinaliwanag na sa kanya ang lahat. Natagpo ang patay si Ronald na nakadapa, malapit sa puno ng malaking balete. Umaga na ito nakita ng mga guard. Pinapaimbestigahan pa ang insidente at minabuti muna ng paaralan. Naipasarado ito ng pansamantala. Hindi na nakapagsalita pa si Telma. Binaba ang tawag at nagpaalam sa trabaho. Na umuwi na muna dahil masama ang pakiramdam. Pagkawi naman sa tahanan, niyakap niya na mahigpit ang amatina. Sa hindi malamang dahilan, ngunit tulad ng dati nais man niyang sabihin ang nangyayari sa paaralan. Walang lumalabas na boses sa kanya. Ilang araw pa ang lumipas. siya si Telma na lumipat ng ibang paaralan. Dahil sa insidente. Napagtanto niya na totoo ang mga haka-haka patungkol sa mga hindi nakikitang nilalang. Nang dahil din sa nangyari. Nagbukas ang kuryosidad ng dalaga bata pa lamang ito ay may kung ano na siyang nakikita. Ngunit ni hindi man lang nagagawang magkwento sa mga magulang. Palagi lang itong tahimik sa sulok kapag may nakikitang kakaiba. Napopo ang dalaga ng umagang yon sa harap ng kainan. Tahimik at malalim ang iniisip. Hindi na natiis ng ama na lapitan siya. Anak, ayos ka lang ba? Buo na ba ang pasya mo na lumipat ng paaralan? Panibagong hamon na naman yan anak. Pero alam mo, kung matatag ka, nandito lang kami ng nanay mo. Wika ni Tatay Rocky Ayos lang naman po ko, Tay. May mga bagay lang po na hindi ko nasasabi sa inyo ni Nanay eh. Pero wag po kayong mag-alala. Sisikapin ko pong malaman ang mga kasagutan. Baka sakaling sa susunod po, maikwento ko na sa inyo. Tugo ni Telma Nahiwagaan naman ng ama sa sinabi ng anak. Gustohin man itong marinig at maintindihan ang daing ng dalaga mas pinili na lang ni Tatay Rocky na unawain at irespeto ang pasya nito. Mas binigyan na lamang siya ng pansin ng mga magulang. Sa pag-aakalang may mabigat itong dinadala ng hindi nila nalalaman. Hanggang sa lumipas ang mga araw, buwan at taon, tuluyan ang nakapagtapos ng pag-aaral ang dalaga. Naikwento na din niya sa mga magulang ang mga kakaibang nakikita. Naniniwala naman ang mga magulang. Dahil bata pa lamang ito ay tila meron na itong kalaro. Laking pasasalamat naman ang dalaga. Dahil sa wakas, naikukwento na niya ang mga nagiging karanasan. Ngunit katagalan ay nasanay na lamang ang dalaga. Hindi na ito natatakot at tinanggap na lamang ang katotohanang. Bukas, ang ikatlong mata. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Bensoy. Walang eksaktong taon. San Dionisio, Iloilo. Nang mga panahong ito, palaging naiiwan ang magkakapatid sa barong-barong. Madalas abala ang mga magulang sa paglalako ng mga bagay na pwedeng mapagkakitaan sa kabilang ibayo. Nakatira ang pamilya nila sa bundok. Wala din silang kapitbahay sa lugar. Nama na nalamang ito ng ama. Bensoy anak, ikaw na muna ang bahala sa mga kapatid mo. Tatawid kami ng nanay mo sa kabilang isla. Dadalhin namin itong si Jessa. Palaging masakit ang hipin eh. Ipapabunot na lang siguro ito ano. Nako, itong batang to. Ang hilig kasing magngat-ngat wika ng ama. Ay nako, naubos na yata yung lahat ng ngipin niya sa harapan. Ay halika nga muna Jessa, patingin ako. Kailangan na nga talaga mabunot. Eh baka mamagapa pag hindi na Wika naman ang ina. Walang malapit na pagamutan sa lugar kaya kailangan pang tumawid ng dagat o hindi naman bumiyahe ng malayo. Martes ng umaga, nahirapan man ang pamilya sa distansya ng kanilang pamumuhay sa kabiasnan. Mas pinili pa rin nilang manatili sa lugar dahil para iso sa kanila ang ganda ng kabuang taniman. Isang bahay kubo ngunit nabubuhay naman sila kahit sa lahat sa pera. Maraming makakain sa lugar. Kagaya na lamang ng mga sari-saring prutas, gulay at marami pang iba. Kaya kampante din ang mga magulang na kahit maiwan sila. Mabubuhay ang mga ito. Ni hindi nakatungtong ng sekundarya ang mga bata. Dahil kung may pagkain man sila, wala naman silang perang panggastos. Naiwan ang tatlong magkakapatid. Nagkanya-kanya sila ng paglika ng mga bagay na makakalibang sa kanila. Lumipas ang oras ng hindi namamalayan ng mga bata. Hanggang sa kumagat ang dilim. Kinausap ni Bensoy ang mga kapatid na baka hindi makakauwi ang mga magulang kaya maaga silang nagsarado ng tahanan nang mga panahong yun, maaga silang natutulog dahil wala namang TV cellphone o maging kuryente ay wala din manong Bensoy wala po ba tayong sinaing nagugutom na po ko eh konti lang po yung nakain ko kanina wika ni Nesho. wala eh. Bukas na lang Nesho. Patulog ka na lang muna at maaga pa tayo maunguhan ng saging kinabukasan. Tugo ni Bensoy. Manong ako din. Nesho, pag mauna kang magising, gisingin mo ko ha. Sasama ako sa inyo ni Manong. Dagdag din ni Neri. O siya, sige na, sige, sige. Matulog na kayo at wag na maingay, ha? Uy ka ni Bensoy. Nagising sineri na may kung anong matulis na bagay na sumundot sa kanya. Nang imulat ang mga mata. May kung anong bagay na gumagalaw sa dingding. Ngunit dahil madilim, hindi niya maaninag kung ano ito. Ginising ni Neri ang dalawang kapatid. Bumangon ang tatlo. Tinakpa ni Bensoy ang bibig ng mga kapatid dahil ayaw niyang makagawa ito ng ingay. Napadasan na lang si Neri na mga sandaling yon. Hinila ni Bensoy ang mga kapatid hanggang sa gilid ng aparador. Kinapa nito ang ice pick na nakasukbit sa gilid habang inaalo ang mga kapatid. Naalala niya ang bilin ng ama na pag may mga masasamang loob. Huwag matakot bagkus mag-isip ng kung paano matutulungan ang sarili. At manghihilahin na ng nilalang ang dingding na gawa lamang sa amakan. Walang pagdadalawang isip na tinusok ni Bensoy ang kamay nito. Napasigaw naman ang nilalang sa ginawa ni Bensoy. Pilit hinihila ng nilalang na nasa labas ang kamay niya. Ngunit sa sobrang lakas, nasira nito ang dingding ng tahanan. Lumantad sa magkakapatid ang sobrang nakakatakot na itsura ng nilalang. Kahit madilim, nakikita nila ang kabuuan nito dahil sa liwanag ng buwan. Huwag kayong tatakbo ah, dyan lang kayong dalawa. Mas delikado kung tatakbo tayo palabas. Nesho, kulin mo ang tungkod ng bintana. Ikaw naman, Neri. Hawakan mo yung habak ni tatay. Sige, Limaw. sumugod ka nang makita mo ang inahanap mo. Hindi ka makakalis ng buhay dito sa lugar na ito. Uwi ka ni Bensoy. Nagbiruan pa ang magkakapatid habang kaharap ang nilalang na iniinda ang natamong sugat dahil sa ice peak at pagbagsak ng dingding. Nakatingin ito ng masama sa kanila at mukhang nais magsalita. Gunit matatapang ang mga batang bundok, lalo pa ang lahing pinagmula nila Bensoy. Kawangi sila ng mga Aita at mas pinipiling makasamang mamuhay sa kalikasan sa pagpapatuloy ng kwento. Tumayo ng dahan-dahan ang nilalang. Akmang may kukunin sana. Nang biglang hinampas ito ni Nesho ng kawayan. Isang maling galaw mula. Papatay na kita. Manong Pinsoy, nanggigigil ako eh. Patayin na lang natin. Uwi ka, ni Nesho. Huwag. Hayaan natin. Sige na, Parang hindi ka marunong kumain ng tao eh. Kung gusto mong mang piliin mo ang pinapasok mo. Kami pa talaga ang tinakot mo eh. Tugon ni Bensoy. Gumapang palabas ang nilalang. Habang naiwan naman ang tatlo na nasa gilid ng aparador at nakatulog. Umaga na na makauwi ang mga magulang. Nagulat ito nang makita ang nangyari sa tahanan. Wasak ang dingding. Nagkalat ang mga damit sa lapag. Hinanap naman ng ama ang tatlo nang biglang bumangon si Nesho. Manong, gising na. Nandan na si Nanay at Tatay. Nakatulog pala tayo? Ah, uh, Naydai, nandito po kami. Paumanhin po ah. Ayusin na lang po namin ni Namanong yung nasira. Wika ni Nesho. Pagpasensya niyo na po ah. Kamusta po? Maayos na po ba si Jessa? Ah? Tanong ni Bensoy. Nako, huwag ng nang alalahanin ng kapatid niyo at maayos naman siya. Ang itatanong ko, anong nangyari sa inyo? Bakit ganito ang sitwasyon ng bahay natin? Tugo ni Tatay Ronaldo. Tatay, sinugod po kami ng aswang kagabi. Bagong yanggo po siguro. Wala namang pong nangyaring masama sa amin. Pero nasugatan po si Manong Bensoy. Wika ni Neri. Nagkatinginan ang tatlo. Habang nagkakwento si Neri, hindi niya maiwasang maiyak. Buti na lamang ay meron itong matatapang nakapatid. Napapaisip ang ama kung saan ang galing ang aswang. Ilang taon na sila sa lugar. Wala namang ibang bahay na mapaghihinalaan. Maliban na lamang sa isla na sinasabi nilang pinamumugara ng aswang o yung mag-asawa na sobrang bantog sa lugar. Eh baka yung anak nung mag-asawa. O siya, sige na't pagtulungan nyo ng ayusin. Mamayang gabi, siguradong babalik yon. Mapagiganti pa naman ng pamilya nun. Mga bata, ayusin yung mabuti ang mga dingding. Palibutan natin ng basyawan o isang ori ng bagi na mabisang laban sa aswang. Wika ni Nanay Belinda habang nagluluto ng makakain ang ina. Abala naman sa pagayos ng tahanan ang magama. Walang hati ang bahay. Angat ito ng kaunti sa lupa. May limang baitang ng hagdan at nilagyan lang ng espasyo sa ibaba na nagsisilbing kusina. Tabi-tabi lang kumatulog matulog ang mga ito. Pagabi na nang umakyat na ang mga anak at ina para magpahinga. Habang si Tatay Ronaldo naman, nanatili sa ibaba, naghasa ng itak at nagsiga ng goma. Baga alas syete ng gabi, wala silang ilaw, ni kahit maliit na gasera. Maaga lang silang kumain ng hapunan at maaga rin natulog. Pasipol-sipol pa si Tatay Ronaldo, nang biglang umalinsangan ang lugar. Maliwanag pa ang buwan ng gabing yun. Tumayo ang balahibo nito. Nagmamadaling pumasok at nagsarado ng pinto. Gising pa ang pamilya na mga oras na yun. Hanggang sa bigla ang may humampa sa dingding. At dito nagsalita ng pabiro ang ama. Nako, kilala kita. Alam mo namang mahirap lang kami. Tataluhin mo pa gutom ang pamilya ko. Kung pwede, hatian mo na lang kami na mapapakyaw mo. Ipagpapasalamat pa namin yung kaibigan. Kaysa tataluhin mo kami. Wika ni Tatay Ronaldo. Biglang may kung anong pumagaspas papalayo. Madaling araw na. Nang may biglang bumagsak sa bubong at lumusot sa nipa ng bahay. Napabalikwas ang ama ng makita ang supot na may laman na kung ano. Dahil hindi naman makita kung ano ang laman ng supot, pinaumaga na lang nila ang pagtingin. Kinaumagahan, bitbit ng ama ang supot at pinatong sa lamesa. Laking gulat nila ng makita na may laman itong karne. Ngunit ganun pa man hindi naman nila ito niluto, nilibing na lamang ito dahil hindi sila sigurado kung anong klaseng karne ang nilapag sa kanila. Magmulanon, nun, halos linggo-linggo, may napupulot silang karne. Natutuwa na lamang din ang ama dahil napagtanto niyang hindi naman masama ang aswang na dumadalaw sa kanila. Baggos pinapartihan pa sila ng nilalang para hindi na magutom. Maraming salamat nga pala sa nagpadala ng ating kwento. Nawa ay nagustuhan niyo ang inyong napakinggan. Ang opinyon ko lang sa kwentong ito. Nakakatawang isipin na may ganito palang klaseng ugali ang ibang nilalang no? Kahit sabihin nating aswang yon, meron pa din itong konsepto ng pagbibigay. Yun nga lang, hindi lang sila sigurado kung yun ba talaga yung layunin nito. Pero kung kayo yung nasa sitwasyon ng pamilya, anong gagawin nyo? Buli, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Nawa ay patuloy niyong suportahan at pakinggan ang ating mga kwento. Hanggang sa muling pakikinig. Paalam.